guys, so ngayong araw na to ay kukunin na natin ang ating big bike. Sobrang nagpapasalamat ako sa lahat ng mga taong tumulong na nasa likod nito. At syempre proud tayo kasi ito na yun. So hindi na ako makatulog. Sa mga taong nagmamahal, sumusuporta, naniwala. Of course, sa Panginoon, sobrang thank you Lord. Hindi ko talaga din mapagsidlan ng saya at sobrang pasasalamat sa inyo. Bucket list, check to. So, samahan nyo ako today guys na kunin natin ang bike. Alright, see ya. Hello guys, so this is it. Ito na siya. Ito sir, pagbalik naman ito, shoot mo dito. Okay. Mauna muna. May question ka ba sir? Wala na siguro. Sa mga panahong ito, hindi ko na maintindihan ang mga nararamdaman ko. Nandoon ang kaba, nandoon ang takot, at syempre ang pagkabahala. Pero mas nangingibabaw sa lahat ng mga nararamdaman ko na mga panahong ito ay ang walang mapagsidlang saya. Ang saya na syempre dahil sa biyaya ng Diyos at sa mga taong nasa paligid ko na nagtiwala at nagmamahal para maabot natin ang isa sa ating mga pangarap. Maraming mga alaala ang nagbalik nung minaneho ko tong big bike pa uwi. Mga alaala ng lungkot, pighati at mga kasiyahan ng mga taong binubuyo ko ang pangarap na to. Isang simpleng batang taga Mindanao na nangarap, kumilos at sinipagan, kaya ito na, nakuha na ang isa sa mga pangarap. Kaya ikaw kaibigan, walang imposible. Kapag nangarap ka, kilusin mo at sipagan mo. At ang Diyos na ang bahala sa'yo.